Tara. Hi guys, wala nga na yung taran. Ako na pod ni. Di na ako magpagwapo-gwapa. Kana ita maganda ning baji. Ingon sila sa ang last nga vlog nga. Mao ba kuno nagpagwapa nga wa man gihapon ng gwapa? Oh, simpre nga ni dirang naong sa gwapa na daan. Agito siguro gusto nga gwapa. Katong karing puti ka jud naong nga karang ibutang sa pantyon. Agito siguro beut pasabot nga gwapa. Katong grabe din puti ka jud naong ba nga karang ibutang sa lungon nga na. Ibang ko nga na ang pagwapa. Dang pagwapa kay igo raman. Butang nga raman ko foundation gamay, lipstick, mo raman na. Dari sa wa ko nagwapa gihapon, siyempre gwapa na madaan. Karon jud ka, walang gundo jud. Labi jud sikon. Madudlar ako kay gisubo ko ni boss, limon. Kanang nay adto kus unahan. Mupalit ko og kanang nay salupin. Adto kus unahan mo pait ko plastic. Bitangan og sasawan. Kay gurot na dadig abang plastic. Unsa may isang size dito? 1 and 1/4. Magkaroon ka. Sige mo ka, 1 and 1/4. 1 and 1/4? Nabari nga na. Di ba dahil 3/16? Nga na. Huwag ka rin pagkagwapaha. Kay natural ra. 3/16? Asa? Hindi na pero 1 and 1/4. Askin di rapper 1 and 1/4. Askin di rapper 1 and 1/4. Hindi sana. Sa to? Askin di rapper 1 and 1/4. Sunod sa Minute Burger. Karang mga hilataran ang imo dari ang tuhog. Tora minute burger ba? Dilauban. Askin di rapper 1 and 1/4. 1 and 1/4. Karena kala waras terus Manila. Jadi mau pulang mo lah. Ya, wag lang ko basa kay cute. Ha? Ano to eh? Nagkitan. Saging, karlan. Mura ini 1 and 1/4. Sakto jud. Nga nagabutang 1 and 1/4. Ayo. Ayo, paliton. Kuan na manining na po, 100. Ha? Ang ko sa kadusina, 215. Ay, 415. Aga sa kadusina. Hindi na? Nga na. Ang dagang gata kay 200 man tanin sa kadusina ko puro dyan ko di na po. Ang napo lagi 100. Lagi. Go. Ito, muli mo, sige kay Paliton. Sa? Madala ko 100 kay sige kay Paliton. Wow, tayo palitanan. Dahil lamang di kuha. Pwede naman po. Napalitanan? Oo. Mabalik na po ko. Ayaw na ako. My love. Naman. Yung itong budget ng comment nga. Palit ko ng calculator. Palit ko ng calculator kay agi mo ko ng porta halin, igo na ko ng ipanukli. Kay marunong ang panukli. My love, palit na calculator. Parang agi mo mga halin di ka hurtog panukli. Ngayon sa nga palit na calculator kay kanang halin, igo ra ipanukli. Hala, tiya baga dyan. Mo nang palit lagi calculator. Kaya naman si panahon nga masipyat eh. Masipyat magali ka. Diba, nakasukli kag 50? Sobra? Dagahagali 5 ra, dagay mo 50. Ato lagi yung matik-matik, kaya mabitik gihapon na yung pangutok diha. Okay, bawal ako. Ha? Relax sa relax.
nabitik mga gani kasi imong sukli. Ay, boss. Kurang si punta. Isang Isang buo lagi. Pag ako pinili mo, pag ako pinili mo, lalabas ang aking ganda. Ganda. Karang daku. Ah, Karang may ubro. Ubro din ang daghan. Hi, Idol. Hi, madam. Ay, follower ko yun. Oh, pagod mo na rin sa tingnan mo, eh. Follower ko ako. Hi. Ano sa imo ate? Ha? Ano pangalan mo? Ano yung nakalagay doon eh? Nabibibisa. Oo nga, follower mo nga. Kakawat si ate niya. anong pangalan? Bakit? Ayun, Saya? Saya? Kapatid ni Florami yan. Mailhan ako kay tangan ni kurang eh. Lang ko sa tag-follower cheese. Aray mo. 300. Ha? Tingnan mo, di ba? 300. Ha? Andun kasi ang mga kamag-anak ng mga... Ay, na-discount. Cheese, na-discount eh. Marami ito sa... Salamat ng marami. Kaya lang ito kurang eh. Tag-count diha, kurang eh. Nag-live ka pala. Eh, ano yan, video? Ano mas pag... Ate, nasama ka sa video, te, okay lang? Nasama ka sa video? Okay, rin. Pwede naman. Thank you. Ang magiging follower. Hindi nga na follower. Nagalis na haji. Kailangan discount. Please. Masali ka maginansi. Tukuran mo yung mga follower mo, ate. Please naman. Nga, wala lagi ng asawa ko. Isa. Sa pagkabuhok. Bo. Sa buhok. Sa buhok. Ini, sukan ka na mo. Kuhan. Sunod. Ako, dagan, belum discount. Pasilog. Kuhan na yun. Follower mo ko. Aman sila. Open nga. Nawa na stress. Saan? Nawa na stress. Maling tambok na ko. At di lagi na macho na mga katambon. Lagi nga, sa mo, dagto man. Ito, sige kagkaon. Kami yan eh. Sige ko kaon. Kaduha na may kaon eh. Sige ko mo. Kami yung kaduha na may kaon. May klaro. Aga ko. Ikaw ba? Sakto gang kaon. Bantag gusto. Panihapon. Kailangan mo kay tambaw. Apil mo kung kaon. Agi mo ka mayra. Ako rin mabukat yung mabuto. Mayroong kuwan. Kuwaning hang. Kuwas ako nagbayad ka na lupat. Habang i-charge. Tantad. Habang ka na nagigwan na naglubo. Lab. Habang ka na nagiglubo. Kaya mo. Sa? Manok. Manok, bumalik. Kaya ko rin sumag na open? Kaya ba? Ha? Aduh, memang agak nak. Bila nak. Eh? Agak. Lagay. Bila nak. Hindi ko para doon. Kat. Mura mag... Gaan ba yung ko ang limo yung kawan?
Karagoy mo ka. Ha? Karagoy mo na. Karoon yun di po. Karagoy Hindi pa rin nga yung karoon dyan. Ayun, betul ya. Tidak ada mau. Bisa mana itu? Mana? Angan, kaya nakabaga na piyang man eh. Kani. Mana? Mga dyan naman na kay Anak no. kapiyang lagi ni. Isa na katuig. Mana? Tapos ako to yung pagantos dani. Tidak ada mau anak. Tidak apa? Ada may sumo. Ah, dito sumo. Practice ako. Kung makikuan man sweldo, naturo si Rono. Nana iban ng sweldoan ng tingali, advance. Yan ba nung mana? Pangatos sa 5. 345. Saya 5 piso ka boss. Tahan sa 50. 50 weh. Ako bawat na. Kaya ako busurog sa nila ni ate. Ano? Nah. Ano hindi ito sa tuwa sila? Ada lang. Hindi na rin mo rin sa amin. No. Tawag doon. Kaya mong idugang. Pat. Eh, isikan. Ay, kalikot ang. Kalikot ka ano, kalikot biskat. Lang sa'yo, hiling-hiling ko, parang lang sa'yo. Hiling-hiling ko. Wala pala ako ng tampo. Hello. Oh, buwan ko na, sige na. Oh, balik mo lang yung tampo ko. Sige na naman tayo. Eh, silingan. Wait. Lang sa'yo, hiling-hiling ko. Buwan ka manok, my love. Buwan na din ang kwarta, 1,000. Saan ko lang saan? Ha? Saan? Pero 650. Ah. Kung please, 380. Matik
awan. Kasi di mo ilatog na puro manok. Dahil manok na hurot tapod, hotdan. Sayang diha para pa na malit. Ang jawa pa iluto. May nalaman. Alam. Karang lang may tiwasan. Ang parang dugangan. Karang matingalag ng gusto. Dahil iban siguro mga rabat, iba siguro kusuduan. Klaro ko mga kwarta ka mga bagtik.